Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Probinsya ng Abra mahigpit na babantayan ng PNP sa darating na barangay at SK election. Bivalent vaccine sinimulan na ang rollout sa Baguio City. Awit na nalasa sa Pampanga. Kasanayan sa paggamit ng baril, patuloy na hinahasa ng PNP Cordillera. At giant takurin ng tublay silipin. Mula sa RNG Broadcasting Center, ito ang Luzon Headlines. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa mahigpit na babantayan ng PNP sa darating na barangay at SK elections ang probinsya ng Abra. Vote buying tututukan din ng COMELEC. Narito ang report. Idineklara ng COMELEC na generally peaceful ang naganap na local at national elections Mayo noong nakaraang taon sa probinsya ng Abra dahil walang naitalang election-related incident. Pero dahil itinuturing na hotspot sa buong bansa ang probinsya dahil sa mga naitalang mga kaso ng karahasan sa mga nakalipas na eleksyon, sa darating na barangay at SK elections, mahigpit pa ring babantayan ng PNP ang Abra. Ang kaibahan, hindi na sila bubuo ng Task Force Abra na siyang nagpapanatili ng katahimikan sa mga nagdaang eleksyon. Usually ang problematic dito, Abra eh. At palagi nagkikreate tayo ng RSOTG doon. Kaya sabi ko, siguro ang pinakamagandang indication para masabi natin na peaceful, orderly yung election is wala sana tayong mag-create na RSOTG. Para ibig sabihin, kaya ng pulis natin doon sa Abra. Walang mangyayaring katulad ng nangyari sa past election. Nakikipagtulungan na rin sila sa COMELEC Cordillera. By July, meron kaming isang unang gagawin na meeting. Kaya from there, tuloy-tuloy na ang ano namin dahil ang start ng election period, sabi niya is August 28. Pero we are also of course in coordination with them na very soon mag-umpisa na ulit yung RJSEC, magkakaroon na ng coordinating conferences between the AFP and PNP and COMELEC.
diba, so pag nag-start na service before the filing of candidacies, I'm very sure magkakaroon na ng mga coordination meetings. Samantala, isa raw sa babantayan ang vote buying na isa sa mga pinagmumulan ng karahasan. Nakaroon kami ng committee that would address vote buying talaga. Yun siguro yung magiging innovation natin ngayon. From the previous, magkakaroon na rin kami ng, although noon pa naman, binabantayan namin yan, but this time there will be a very specific committee sa Commission of Election who will look at yung mga ganun mga pagkakataon. Mensahe niya sa mga tatakbo at mga taga-suporta. Kahanga yung hangarin na yun at sana mapanatili nila na maging kalmado. Diba? Ito ay isang araw lamang. Ang eleksyon ay isang araw lamang. Pagkatapos ng eleksyon, babalik tayo sa pagiging magkakasama, magkakaibigan. Sana hindi naman magkaroon ng lamat ang kanilang mga relasyon ng dahil lang sa eleksyon. Mahigpit ding babantayan ang mga checkpoints lalo na sa pagsisimula ng election gun ban sa August 28. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Na ang pagbabakuna ng bivalent vaccine o third booster dose kontra COVID-19 sa mga senior citizen at mga frontliners sa Baguio City. Magbabalita Charles Limon. Taong 2021 nagpositibo sa COVID-19 ang 69 anyos na si Linda. Pero laking pasasalamat niya na gumaling siya. We recovered so quickly kasi we took our first and second vaccine and then first and second dose, booster. Kaya wala namang kaming talagang na sakit na encounter. Ngayong araw, nagpabakuna na siya ng bivalent vaccine o ang third booster dose. Ito'y matapos pahintulutan na ng Department of Health ang rollout nito. As of now, we have the Pfizer preparation by Pfizer, and we are giving it to target population of health workers lang, and then the senior citizens. And it's only for those who have finished their first and second booster. So third booster lang siya. Mas mataas rin ang proteksyong alok ng bivalent vaccine kontra COVID-19. Original ancestral virus, mRNA, as well as a portion of RNA that is specific for the BA.4 and BA.5 subvariants na nagse-circulate ngayon sa atin. Most recently po yan. Kaya ang senior citizen na si Elena nagpabakuna na rin. Anya, ayaw na niyang magkasakit muli sa COVID-19. 2021 I think to nag-surge. Yeah. That was the time na wala pang vaccination. You need to have a vaccine right now. More virus ang dumarating. We don't know yung variant. So it could be safer for us and our protection, especially yung age natin. Ang mga makakatanggap lang ng bivalent vaccine ay mga nakakumpleto na ng second booster dose at mayroon ng 4 hanggang 6 na buwang nakakalipas pagkatapos mabakunahan base sa Department of Health Memorandum No. 2023-0178. We have already 218 despite na hindi pa that full bloom ang implementation because we'll still be having our launching on Tuesday. Ceremonial vaccination is still on Tuesday. So we haven't done that pa, pero may mga nag-a-avail na kasi. Kumpiyansa naman ang pamahalang lungsod na tuloy-tuloy na ang pagbaba ng mga kaso. Last week, nag-start na last week, up to now, it's going down naman na. As of yesterday, 2 na lang. And they are mild cases. Sa huling tala ng DOH, umabot sa 37 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Karamihan sa mga ito ay mild at asymptomatic cases. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy na hinahasa ng mga pulis sa Cordillera ang kanilang mga kasanayan pagdating sa paggamit ng baril. Disiplina sa paggamit nito tinututukan din. Narito ang report. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Umaga noong June 6, ang pagtutok ng baril sa driver ng isang SUV ang huling paraan na napiling gawin ng isang pulis sa Baguio para mapigil ang SUV sa pag-andar.
Nang hit and run kasi ng isang motorsiklo ang naturang sasakyan sa kahabaan ng Legarda Road noon ding umagang iyon. Bagamat tinutukan ng baril ang driver, hindi naman ito pinaputukan. Pag judgment call na, you will decide instant. So, yung judgment call, nakapag-isip ka ng kung kailan pwedeng pumutok at kailan hindi dapat. Or you have only to use minimal force, parang ganun. So, yung purpose na kailangan yung mga kapulisan natin is trained at marunong mag-decide. Ang disiplinang ito, isa sa mga ipinapaalala sa mga marksmanship trainings ng PNP Cordillera. Marksmanship enhancement namin, although alam na nilang pumutok, kailangan talaga na i-sustain yung pagputok. Hindi kung marunong ka na ngayon, marunong ka na hanggang sa kailangan pa rin yung consistency at mamimintin mo lang yung consistency na yan pag consistent din yung pagputok mo, yung training mo. Ito ngayon ang layunin ng Shoot for a Cause na inorganisa ng PNP Cordillera. Yes, we have 5 stages. Exciting at challenging courses of fire na po rin ma-enhance talaga yung marksmanship skills ng mga tropa natin ng mga PNP. Para naman kahit papano nagagamit nila, na-exercise nila yung issued firearm nila. Para pagdating ng panahon na kailangan talaga, knock-knock, wag naman sana. At least alam nilang gamitin. Meron tayong 5 stages, 120 rounds minimum na bala ang gagawin. Aabot sa 200 ang lumahok. Kasama rito si Police Corporal Vizcara na nakipagsabayan sa mga kalalakihan. Ang general notion po kasi is pagkababay sa PNP, nasa office lang. Pero syempre, hindi naman po kasi lahat nasa office lang. More likely is may mga, kunwari nasa mobile, biglang tawagin. So, magtatago tayo, una. Pero syempre, since may proficiency na ginagawa tayo sa baril po, is pwede naman din po tayong makipagsabayan sa mga lalaki. Kung kaya po ng mga sarili po natin. Bukod sa paghasa sa kaalaman sa pagbaril, isa rin sa layunin ng naturang Shoot for a Cause ang pagtulong sa komunidad. Kung ano man yung proseso na makuha, inililinya namin doon sa programa na Panag-Aywan Tikailian. Initially for now, yung isang na-identify is yung isa sa Abra, yung may project doon na bibigyan ng bahay. But hindi pa namin alam kung ano yung niya. But on others, yung next na susunod na activities na itutuloy namin yung sinasabi kong programa na Panag-Aywan Tikailian. Mula bukas, bubuksan sa mga sibilyan na nais makilahok ang Shoot for a Cause na magtatagal hanggang sa Linggo, June 25. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, alamin naman natin kung paano inaalagaan at pinagkakakitaan ng isang pigeon breeder ang bayan ng La Trinidad ang Kalapate. Sa kwento ni Charles Limon. Bata pa lang, mahilig na sa pag-aalaga ng mga kalapati si Felix. Libangan niya ang pagpapalipad ng mga ito. So nung nag-umpisa rin naman ako, nagsimula rin na ako sa hindi ko alam yung mga gantong klase ng pag-ibon, sinubukan ko lang. Marami kasing klase yung pag-alaga ng ibon, kagaya ng kalapati, kasi dalawa yan eh. Pwede kang maglaro ng race, gaya ng Marathon in the Sky, tapos nag-alaga lang ng sa bahay, parang inaalagaan mo lang siya, pinapakain. Pero sa paglipas ng panahon, hindi na lang niya ito libangan, kundi pinagkakakitaan na rin. Ito'y sa kanyang pagsali sa mga pigeon flying competition. Pabilisan ng pag-uwi, tapos kailangan may total, tinototal kasi kagaya ng speed, kanyang time. Kasi may lap siya, per lap. First lap, second lap, third lap, fourth lap. Bula ka ng Manila? Hanggang mapa-Manila, depende kung saan tayo abutin. Nasa 1 month na po siya. Yan. Ang ginagawa ko po, nilagay ko siya dito para nakaka-view. Yan. Pero bago siya sumabak sa ganitong mga patimpalak, ay sinasanay niya muna ang kanyang mga alaga.
Aabot sa 3 hanggang 6 na buwan ang kanyang ginugugol, mahasa lang ang paglipad at memorya ng mga kalapati. So sa flyer naman, kailangan tinututukan din kasi kailangan natin i-training, papakawalan, papapasukin. Ganun, daily na ginagawa po yun. Ang talaga matalas, oo. Kung tawagin batcher, kung tawagin sa gano'n, yung bumabalik sa kanila, miski malayo ang paglipatan nila, bumabalik rin talaga sa kanila. Kanyang binabantayan ang tamang pagpapakain at pagbibigay ng bitamina sa mga ito. Kanyang pinapanatili rin ang kalinisan sa mga hawla. Hanggang sa ngayon kasi, may takot pa rin siya sa bird flu. Iisa lang po ang iniiwasan naming sakit, yun yung sinasabi na paramigso. Yung ulo niya is umiikot. Yun lang ang kinakatakot namin sakit. Pero sa ngayon, mayroon na siyang 50 mga kalapati na inaalagaan at patuloy pa niya itong pinaparami at ibinebenta. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, buhawi na nalasa sa Pampanga. Yan at iba pang mga balita, abangan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat pala ang side. Pinggan, Pinoy, manamit. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Pero sundin ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. To those of you interested to join our free art lessons, we will be doing it every Saturday, no? And it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So join and be counted. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bahay ang nasira sa bayan ng Bacolor, Pampanga matapos manalasang isang buhawi. Ang pagtama nito na kunan sa video. Narito ang report. Tila namang hapa ang grupo nila Chris sa pamumuo ng kaulapan pasado alas 6 ng gabi kahapon sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Hanggang sa maramdaman nila ang malakas na bugso ng hangin. Ang hindi nila alam, isa pala itong buhawi. Para siyang para siyang trumpo, no? So nung una hindi namin nakalain na siya, natutuloy siya as ipo-ipo or buhawi. Parang lang siya, parang formation lang sa clouds. Sa video namang kuha ni Janet, maririnig ang malakas na pagkulog at pagkidlat. Sinundan ito ng malakas na pagbugso ng hangin. Nagsiliparan ang mga yero. Yung mga debris umiikot na sa kanya. So, syempre nataranta na kami nung kasama ko sa bahay na pumasok na doon dahil malakas na din yung hangin. So, yun. Tapos, after 30 seconds ulit, nandyan na siya. As in, siguro mga halfway ng bubong. Nandun na yung formation niya, tapos ang lakas na niya. So sinara na namin yung pinto kasi tumatama na sa bahay yung mga yero, yung mga basura, yung mga kung ano pang debris na dala ng buhawi. Ayon sa MDRRMO Bacolor, nagtagal ang pananalasa ng buhawi ng higit sa 5 minuto. Maliit lang po palagay ko yung column niya, kaya hindi po malawak yung damage na na-sustain ng mga dinaanan niyang mga establishmento. Nagsimulang tumama ang buhawi sa barangay Kabalaitan kung saan dinaanan nito ang 2 subdivision hanggang sa makarating ito sa Jose Abad Santos Avenue.
Tinamaan naman po niya doon ang isang supermarket. Totally damaged po, bagsak yung warehouse sa likuran, halos tumumba yung pader, na-expose yung lahat ng kanyang mga stocks, paninda. Tapos tumawid po siya, pumasok siya sa barangay proper ng Cabalantian. Sa lakas ng hangin, nasira ang bubong ng St. Joseph Parish Church na dinaanan ng buhawi. Maging ang mga stained glass, hindi rin nakalagpas. Nabuwal rin ang mga puno at poste ng kuryente. Aabot sa 20 bahay ang naitalang partially damaged at aabot naman sa 100 million pesos ang initial na danyos ng buhawi. Nagbibigay na po ng tulong ang ating MSWDO. Nakamobilize na rin po yung ating electric cooperative because parts po ng lugar na tinamaan, lalo na yung mga directly hit, wala pa pong kuryente sa kasalukuyan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, kinilala ng PNP Cordillera ang SM Security Group dahil sa pagbibigay nito ng dekalidad na serbisyo sa publiko. Ilang huwarang empleyado ng mall binigyan din ng pagkilala. Magbabalita Charles Limon. Isinorender sa mga otoridad ni Joseph ang natagpuan niyang perang 70,000 pesos noong ika-6 ng Marso ngayong taon. Nakita niya ito sa isang taxi habang nagpapasakay ng mga customer ng isang mall. Sinunod ko po sa Saris yun na hindi po nagdalawang isip na surrender po siya. Masaya po. First time po. Ang security guard namang si Josue nagsauli ng naiwang cellphone sa sinehan ng SM City Baguio na nagkakalaga ng higit 8,000 piso noong ika-19 ng Marso. Nagkiklirik po ng cinema noon, bali nakita ko po siya sa ilalim. Yun po, pagkatapos noon po naghintay ako ng mga 5 minutes, gano'n. Wala pa siya, or 10 minutes. Bali bumaba na po ako ng office po namin para i-endorse po. Dalawa lang sina Josue at Joseph sa mga huwarang empleyado ng SM City Baguio na pinarangalan sa pagdaraos ng Annual Joint Tactical Inspection and Assembly Troops. They still stay true to yung sa training nila, dun sa pagiging honest and also yung integrity na tinuturo namin sa kanila. We are really proud na kahit gaano pa kaliit na halaga na ibabalik nila sa customers. Layon ng aktibidad na matiyak na handa, disiplinado at sertipikado ng PNP ang security force ng mall sa anumang pangyayari. Maganda ito dahil napapadali yung trabaho ng PNP. At least sila mismo ang nag-i-invite sa amin para pumunta dito at nagkakaintindihan kami kung paano namin i-teamwork ang aming effort. Katunayan, nakakuha ang mall ng 95.46% approval rate sa Joint Tactical Inspection ng PNP. Ito ang basehan kung nananatiling epektibo ang isang security group sa pagresponde sa anumang banta ng seguridad sa publiko. Panauhing pangdangal sa aktibidad si Police Brigadier General David K. Peredo Jr. ng Procor na nagpaabot ng pagbati sa mall. Kayo po yung mga bagong bayani ng ating komunidad. Dahil sa ginagawa ninyo, alam niyo dito sa Baguio, maraming pumupunta ng mga turista. Maraming namamasyal. Dahil sa mga magagandang serbisyo na ginagawa nyo. Mensahe naman ng security group ng mall sa mga puwersa nito ang pagtalima sa sinumpaang tungkulin. Lagi natin tatandaan, hindi tayo magkakaiba ng pinaglilingkuran. Kaya kalimutan natin ang ating mga agency habang nandito tayo sa loob ng SM. Tandaan natin lahat tayo naglilingkod sa isang SM. Kaya dapat lagi tayo nagtutulungan. Kasama ring kinilala sa aktibidad ang mga maintenance providers na nagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa mall. Tiniyak ng PNP at pamunuan ng mall ang mas maigting nilang pagtutulungan para sa kapakanan ng publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Maaari bang bawiin ng isang ina ang inabandonang anak? Ang desisyon ng korte, alamin sa Ikaw at ang Batas. Doon sa Biblia, nabasa nyo yung kwento tungkol kay Solomon, where two women were claiming na isang baby ay sila yung nanay. At ang test ni Solomon ay kumuha ng dagger at inutusan niya yung mga nanay na patayin yung anak. Otherwise, sila ang mamamatay. One of them said, "Yes, I will insert the dagger into the body of the baby." The other said, "No, because I love the baby." At doon, sabi ni Solomon, ibigay nyo doon sa nanay na nag-refuse na patayin yung anak or yung baby just to save her own life. Dito ali sa ating area sa Quezon City, merong isang baby na napanganak sa isang clinic at yung anak na baby was a foundling. Parang foundling is when a baby is abandoned at walang nag-claim ng ibang tao. After 2 years, may dumating na isang babae at sabi niya, siya ang tunay na nanay ng baby. By that time, yung baby was being a foundling, nakahanap ng adoptive parents. And in fact, the parents were well off, and they said that they had already loved the child, they had given her care, they had given her all the comforts in life. And wala naman proof yung babaeng nagclaim na siya ang original nanay, except the fact na sinasabi niyang siya ang nanay. Doon sa ating regional trial court, grinant yung ng nanay na ibigay yung custody ng anak niya, claiming to be anak niya, sa kanya. And of course, the couple who adopted the child went to the Supreme Court to question the decision of the regional trial court. Bakit nyo inallow na ibigay doon sa alleged nanay na wala namang evidentiary proof na siya yung nanay ng child? At ang sabi ng Supreme Court dito, tama, wala ngang na-present yung nanay na evidence, whether it was DNA, whether it was affidavits or other documents to prove na siya talaga yung nanay na nag-iwan ng bata doon sa clinic. And in fact, sabi nga ng Supreme Court, kung talagang siyang nanay, ba't niya iniwan yung kanyang anak sa clinic? And the Supreme Court also noted na ang ating state will always rule in favor of the best benefit for the child. Nakita ng ating Supreme Court na walang capacity yung claimant to raise the child properly. Habang yung couple who adopted the child from the clinic were well off, they were giving her all the comfort in life, at sabi nila mas maganda na ibigay yung custody dun sa couple at nagkakaroon ng future yung baby dun sa kanila. Ito yung kaso ni Sombong versus Court of Appeals, and this was decided by the Supreme Court sometime in 1996. Susunod, giant takuri sa isang pasyalan sa Tublay, Benguet, Silipin. Ang detalye, abangan. Ng batang 90s.
sisi, promise. Sa milky ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Naghahanap ng mapapasyalan ngayong weekend, bakit hindi subukan ang ipinagmamalaking Giant Takure sa bayan ng Tublay, Benguet? Narito ang report. Mula Baguio City, binisita ng pamilya ni Maribel ang tanyag na Giant Takure. Noong unay nakikita lamang nila ito sa social media, kaya naman nagpasya na silang pumunta dito. Actually, yung first talaga is hinanap namin yung place na ito because curious din ako kung ano ba yung mga takure, big kettle kasi ito. So, pumunta kami and I enjoy. Ang Giant Takure ay parte ng isang farm na pagmamay-ari ni Ben. Total gagawa ka ng building na paglutuan ng coffee shop. Ngayon ang naisip ko, gawa na lang tayo ng malaking takure para doon ka magluto ng kape, doon ka magkape. Taong 2012 nang sinimulan niya itong itayo at nakumpleto ito taong 2021. Maliban sa Giant Takure, atraksyon na rin sa pasyalan ang berry picking. Hindi lahat puro bulaklak. May mga berries tayo. Foreign in local berries. Pero ang alam natin sa berries is seasonal. Kaya marami tayong berries dito. Yun lang kung maraming tao. Bukas, walang makukuha yung iba kasi napitas na sa dumaan na araw. May enjoy rin ang luntian at bulubunduking tanawin habang humihigop ng kape. Maaari ring maglakad sa Yamashita Trail. Pag ikaw ay nature lover, marerelax ka talaga dito. No? And then, pag gusto mo ng konting area ng trekking or mag-hiking, dito po yung sa area nila, pwede ka nang umikot-ikot dito. No? So, tsaka less ang pollution and yun naman. At actually, yung area na yan, ang favorite place namin na unupuan, then you take coffee. Masarap din yung kape nila. Mula Baguio, higit 30 minuto lamang ang kailangang ibiyahe bago marating ang naturang pasyalan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!